and welcome to my channel. Here's another video. Today, ang i-film ko ngayon is about beauty regimen. Though ito, bago ko lang ito nabili, meron akong sinulat dito eh. In-order ko to sa Shopee. At ito kasi pag may mga bago kasi akong nakitang product, gusto ko siya itatry. Natry ko na siya last July 27, this year 2019. 27, so almost 3 months na. And then, yung first kong order, 2 packs yun. Kasi, magkano lang ang isang peraso nito is 137. So, order ako ng dalawa last July. Gusto ko na siya itry para sa aking, sa katawan ko lang siya ginagamit. So, without further ado, ito siya yung product na binili ko. Ayan. Ito ay Gfoxx. So, spelled Gfoxx. It's a Kojic Papaya Whitening Soap. Hindi ko pa kasi siya na-try sa mukha. So, naisipan ko ngayon kasi nagigising ko lang. Gusto ko siya i-try dito sa face ko. Kung anong effect niya. Na-try ko lang kasi ito sa katawan ko lang. Yung iba kasi yung ginagamit ko sa mukha, iba rin yung ginagamit ko sa aking katawan. At, let's see lang, i-try lang natin siya. Pero, babasahin muna natin siya. Ang maganda nito kasi super brand siya, oh. Super brand. So, branded yung, or high-end siya na product. Meron nga siyang manufactured, ayan. Meron din siyang date expiration. So, expiration date is on August 2021. Matagal pa. Alam nyo ba, meron akong i-share pala about nito. Nung first ko siya nagamit sa katawan ko, natuwa ako kasi meron siyang exfoliation pero very, very mild. Hindi mo siya makikita. May ibang soap kasi na makikita mo siya na nag-exfoliate dun sa skin mo. At hindi din siya super dry. At so 3 months ko na siyang nagamit. At itong bago binili ko, na-order ko to last, kailan ba? Meron ako. So, na-order ko siya last October 5. Kailan to? Ang maganda dito kasi meron siyang free na Amphit coffee. So, 137 isa, tas dalawa binili ko nito. So, ang total price na nabili ko is 274 at wala naman siyang delivery charge. Free naman siya. Kasi meron akong voucher. Yun lang maganda doon pag bumibili ka sa Shopee online, naiipon yung voucher mo. So, may makukuha ka naman in return. Okay, buksan na natin. Ay, wait, babasahin muna natin. For best, ito siya, meron siyang indication. So, basahin ko sa inyo. Best results, wet skin with water and gently massage soap on the skin for no more than 15 seconds. So, imamassage mo siya ng 15 seconds. Sa katawan ko kasi hindi ko siya minamassage ng 15 seconds. Siyempre, nagmamadali akong maligo. Pero pag rest day ko, I really took time na ibabad ko siya sa aking skin. Avoid getting into eyes, nose or mouth. And then use this soap twice a day. So twice a day siyang gagamitin. Do not stay under the sun while using the product. Store in a cool dry place. Siguro kasi do not stay under the sun while using the product kasi nag-exfoliate nga siya. At of course, pag nilalagay mo siya sa mukha, sa katawan, you have to put lotion, yung mga sunscreen to protect your skin. Bubuksan ko muna. Ayan. Buksan naman natin siya. Ang color niya ay ito. Orange kasi na-Kojic Papaya siya. Buksan natin. Meron siyang may cover pa siya na plastic. Okay? Ayan. May cover siya na plastic. Ayan, diba? Ang ganda niya, promise. Silk siya. Alam niyo yung iba yung soap na to.
Ibang klaseng soap to. Ayan o, may design. So, anong klaseng fox nga eh, diba? Ayan o, may design siya na fox. Yun, may design siya na fox. Ang cute. Tapos naka-embossed yung pangalan din. Ayan. Tsaka ang ganda ng texture niya. Gel. Parang siyang gel. Okay? Try natin kung ilagay yun sa mukha. Gamitin muna natin siya. Okay? Ayan. Ito, pakita ko sa inyo. Nakababad na siya sa face ko. Ito na siya. Iwawash ko. Try natin. Ganito siya. Mabula siya. Mabula naman siya kung ina-apply mo. Ayan. Ito siya. Ito kasi ako maganda. Kailangan i-rub mo lang siya sa hands mo. Huwag niyong gawin yung sabon na ilagay niyo sa mukha, i-rub niyo siya sa face niyo. Huwag niyo gawin yung ganun. Kasi hindi advisable yon na i-rub niyo directly yung soap sa face niyo, sa skin niyo. Just rub your hands sa soap. Ayan. Hindi naman siya ganun kabula. Tsaka alam niyo ba, matagal siya maubos. Nung nabili ko yung una ko nabili, ano siya, it took me like a month talaga, or 1 month and mga 10 days. Ganun siya. Matagal siyang maubos. Ibig sabihin, hindi siya agad-agad natutunaw. Ayan. Sige. Doon may nalagay na ako sa mukha. Ganun daw kasi, i-rub daw kasi. Okay? So, nag-dry na. Mabilis siyang mag-dry. Ayan o. I-rub daw kasi, o. Rub it on your face. Okay, antayin natin ng mga 3 minutes. Ako kasi binababad ko yung sabon ng 3 minutes sa face ko. Let's have a review of this Gfoxx soap. Kung maganda din ba siya gamitin sa face? Ayan! Natin siya. Alam niyo ba, meron akong kwento din ito. Meron talaga akong kwento na sa lahat ng product na ginagamit ko. So, itong Gfoxx kasi, nung ginamit ko siya sa katawan ko, meron akong, natalsikan ako ng ng mantika. Nung dito banda. Ayan o. Dito. Saan ba? Dito ako natalsikan ng mantika. Dito. Meron din siyang black dito. Ayan. Meron siyang black. Basta meron siyang black dito banda, or ayan o, ngayon wala na siya. Ayan o, wala na siya. Wala na siya, as in. Ayan o, dito yun yung nakalagay. Mali, ganito siya ganyan. Ngayon wala na siya, as in, wala, pumantay na siya sa skin tone ko. Kasi nga siguro dahil meron siyang exfoliation or exfoliating effect, ayan, nag-exfoliate siguro siya at hindi ko na siya napansin. Ngayon ko na napansin na nag-scar siya, pero yung scar niya, parang pumatay na siya dun sa skin ko. Tapos, pipicturean ko na lang, tapos i-post ko din. So, tapos na atin 3 minutes, lumanlawan na natin to. Basta ako lang, para sa akin, ang paggawa, ang ginagamit ko ay yung stroke niya is kailangan upward, tapos circular motion para hindi magsag yung skin mo. Okay? So, medyo matigas na siya. Oh, nag-dry na siya sa face ko. Let's just wash it out. Okay, see you later. Hi! Ayan. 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 Na-wash off ko na yung sabon. Maganda siya. Ay, ganda siya. So, ang smooth niya. So, I will have my review. Ang smooth niya, nung hinilamos ko siya sa water, ang sarap sa pakiramdam kasi ang smooth ng face mo. Alam mo yun? Ayun o. Maganda naman din. Ewan ko lang kung meron ba akong breakouts. Hindi ko pa alam kasi first day. Oo. First time ko siyang gamitin ngayong araw. Ano ba ngayon? It's Wednesday. Pero hindi ko kasi siya gagamitin totally. Gusto ko lang gumawa ng review. Kasi nag-curious lang ako kung anong effect siya sa face. Pero hindi ko man siya gagamitin sa face. Iba kasi yung ginagamit ko sa face ko. Ibang sabon siya. Pero I will have my review then. Okay.
Well, mukhang natatanggal din naman yung whiteheads. Ayun oh, pinapakaramdaman ko naman. Na, na, nawawala din yung whiteheads. Kasi may ibang sabon kasi pag hinawakan mo yung skin mo, meron pa siyang mga, alam mo yung mga blackheads, whiteheads, medyo rough. Ito, natatanggal nga niya. So, i-rate ko siya ha, kahit first time ko siyang ginamit sa face ko. I-rate ko siya ng 1 to 5. 3. 3 lang muna. Kasi, ano yun, first time ko siyang ginamit, hindi ko naman siya gagamitin na ano. Pero pag sa mukha yun, sa mukha. So, sana magustuhan niyo itong aking review about sa Gfoxx Kojic Papaya. So, well, you can try. I-recommend ko siya kasi maganda talaga siya. Maganda talaga siya para sa akin na maganda siya. You can try naman iba-iba kasi yung skin type natin. So, depende yan sa reaction, sa respond ng skin nyo. Ganun lang naman ang masabi ko. So, thank you so much. Please don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching.